what are the things to consider pag bibili na kayo ng dream big bike nyo, no? Let's focus on big bike. Kasi ako mga brother, nung bibili na ako netong scalpel, netong 792, ang una ko talagang tinignan is yung budget ko. Kasi this bike has an SRP of 599,000. Syempre, usually hindi nyo titignan yung SRP lang. Syempre, pagdating nyo sa dealership, may kakakibat yan na LTO registration. Minsan minsan free yan, pero minsan hindi. 3 years naman yon. Plus yung optional natin na insurance, no? Lalo na pag cash, it's up to you kung gusto mong ipa-insure or hindi. Pero mas okay pag insured, lalo na yung comprehensive, no? Comprehensive insurance. Pero kapag utang with amortization, number 1 requirement ng bangko yan. Dapat insured yung yung unit. Kasi basically hindi pa sa'yo yung unit. So ang una talaga budget, plus yung mga monthly nyo na expenses, gasolina, di ba? Yun. So ikakalculate nyo ngayon. Kaya importante yung gas consumption sa mga reviews, kasi doon tinitignan ng mga tao yung budget nila sa gas consumption, yung gagastusin nila sa yung average travel nila, yung layo, yung time, tsaka kung magkano yung average price ng gas, tsaka kung ilang kilometers per liter yung motor na bibili nila. Maka-board na kayo eh. Plus syempre yung mga riding gear, syempre kung big bike ang bibili nyo, naku, kailangan nyo ng malupitang riding gears dyan, no? Lalo na sa long rides. Syempre bibili ka ng helmet, kailangan mo ng gloves, kailangan mo ng armored shoes, armored jacket. So in other words, budget is everything kung bibili kayo ng big bike. Hindi pwede yung kaya nyong bilhin yung unit kahit cash pa yan, pero inubos nyo lahat doon. Wala kayong tinira for LTO registration, insurance, riding gears, gulong, and minsan yung mga stock tires ng mga big bike hindi naman ganun kakapit, no? Pero marami na ngayong big bike, ang stock tires nila puro Pirelli na rin. So kung ganun, solve kayo. Sa case netong scalpel 792, ang stock tire neto is Maxxis Supermax ST. Makapit naman, nakakapag-banking naman ako, pero hindi yung sagat. Hindi katulad nung confidence na ibibigay tayo talaga ng ng Pirelli. So yun yung mga things to consider, no? Under budget. Pangalawa, syempre, ano yung perfect bike that is equal to your riding skills, di ba? Sabi nila, kung gusto mo mag big bike, dumiretso ka na ng liter bike. Ibig sabihin yung mga 1000cc and up. Pero ako medyo may problem kasi ako doon. Siguro it's better to have a test ride, to schedule a test ride nung gusto nyo talagang unit bago nyo siya bilhin. Kasi baka mamaya, sa sobrang sarap i-ride nun, sa sobrang bilis, hindi nyo pala kaya, no? Pero pwede nyo namang matutunan yun. Medyo minor consideration lang naman tong kung anong bike ang bibilin nyo in terms of power. Pangatlo, syempre yung aesthetics, di ba? Ano bang gusto nyo? Cruiser type, adventure type, naked, standard, classic bike, bobber, ang dami, scrambler, cafe racer, ang dami, sports bike, di ba? Ang dami, super daming choices ngayon sa market na super gaganda, as in. Tapos yung ibang lalayo pa ng presyo, nagkakaiba na lang siguro kung saan gawa, kung quality. Napaka-importante ng ng aesthetics, tsaka kung anong type ng gusto nyong bike, di ba? Napasok sa personality nyo. Pang-apat, napaka-importante nito, mga brother, feedback ng motor. Lalo na doon sa mga bagong labas na motor, yung hindi pa tried and tested ang makina, ang mga parts, di ba? Availability ng parts, yung feedback ng owning nung pinaka-unit, kahit anong brand pa yan. Kasi may mga alam ako, mga hindi na ako magne-name, hindi na ako magba-brand na drop, no? Pero may mga alam ako worth 2 million yung motor,
sobrang rare ng motor, konti lang ginawa sa mundo, pero ayaw mag-start. May gasolina naman. Ang ginawa nung dealer, nung brand, no, pinahiram siya ng same unit, yung test unit nila or yung display unit nila para makauwi siya. Ganun ang trato kasi medyo high-end yung motor eh. So diba, hindi mo masabi kung worth 200,000 lang yan, like NK400, big bike na rin yan, or yung mga tigto 2 million na. Alam nyo na yan, alam nyo na yung mga brand na yan. So napaka-importante ng feedback, no, kung bibili kayo ng motor. Kailangan alam nyo yung history nung nung brand, alam nyo yung history nung model na bibili nyo na motor, alam nyo yung history ng makina, matagal na ba yan, tried and tested na ba yung makina na yan. Sa case ng KTM, kasi bago ako nag-big bike, wala talaga akong masyadong exposure. Ngayon ko nga lang natututunan yung ibang mga bagay-bagay about sa big bike eh. Pero so far, marami talagang issues si KTM na kumakalat dyan. Pero so far, wala pa naman akong major na experience na talagang tumitirik siya, tinirik ako, walang ganun. Never akong tinirik neto. Sa power, hindi talaga nagkukulang. Sa looks, syempre subjective yun. Napaka gustong-gusto ko talaga yung itsura ng 790 Duke. Sobrang happy ko sa motor na to. Siguro last thing to consider siguro for me, bago kayo bumili ng first big bike nyo or an upgrade, is resale value. Napaka-importante niyan mga brother. Believe me. Kasi ako, di ba, yung isang vlog ko na in-upload, 200 Duke, tapos 390 Duke, tapos 790 Duke. Siyempre, depende na rin sa pag-maintain mo. Kung makinis, siyempre, pwede mo yung ibenta ng mataas-taas. Tapos kasama na yung mga accessories, di ba? Pero, napaka-importante to consider the resale value. Kasi hindi mo masabi mga brother kung medyo kinulang ka na sa power, nagsawa ka na sa itsura. Kunwari naka CB650R ka, parang kulang ka na, ayaw mo na, pero may pera ka, nakaipon ka, gusto mo ng upgrade, si CB1000 ka, diba? So CB650R, mataas ang resale value niyan. Bakit? Honda yan eh. Tapos yung makina niyan, napaka tried and tested na talaga niyan, diba? Yung mga Yamaha, nako, matataas ng resale value niyan. Sobra. So yun mga brother, I hope nakatulong ako sa mga nagbabalak mag big bike dyan or mag upgrade ng big bike. So yun lang naman, things to consider bago kayo bumili ng first big bike or mag-upgrade ng big bike. So again, if you haven't subscribed to the channel, please subscribe, Moto, and like and follow us on Facebook, Instagram for high definition pictures. Sa Facebook nga pala, yung mga shorty clips natin, mga funny comedy videos and mga highlights, no? And also sa TikTok. Sige na nga, magpo-post na nga ako sa TikTok. Tignan natin kung anong ma-post natin sa TikTok. Medyo kasi hindi ko alam diskarte dyan. So anyway, ride safe, stay healthy mga brother. See you on the streets.